Magandang umaga po, Attorney Bora, sir. Erwin, magandang umaga. Ano ho ba itong nabanggit nyo sa akin? Ay kahapon nga, balita ito sa mga dyaryo, radyo, telebisyon na idinismiss yung mga intervention. Ano ho ba ito mga intervention? Tama po ba? Dahil sinasabi na iba, yan yung mga pahabol na mga kaso, dagdag kaso, doon sa ipinail na naunang disqualification case ni Bongbong Marcos dahil sa hindi pagbabayad ng buwis. Tama po ba yung intervention? Ito yung mga pahabol. Ano itong intervention, attorney? Itong intervention na ito, ang ibig sabihin ito, pwede ka mag-file ng complaint in intervention. Okay. Pero kailangan, meron kang legal interest. Aha. Meron kang personalidad. Oo. At ikaw ay adversely affected by the forthcoming decision. Aha. So, yan ang purpose ng intervention dyan. Sila ba'y may personalidad? Oh. Sila ba'y may legal interest? Aha. At in case na magkaroon ng decision, adverse to them, sila ba'y apektado sa decision na yan? So, yan ay pinapayagan. Pero yan ay discretion ng Comelec yan kung papayagan sila o hindi. So, ngayon, nagkaroon ng decision ng Comelec na dininay sila. Aha. Anong So, anong yan ang ibig ano raw ho ba nasabi ba ng Comelec kung bakit nila binasura itong mga intervention na ito, mga pahabol na kaso na ito, sir? Well, ayon sa mga nababasa natin sa newspaper reports. Aha. Kung sakaling it will only cause undue delay or not prejudicial to the rights of the original parties, ay talagang kailangan i-deny ng Comelec yan. Kasi that is the purpose of intervention in complaint. Parang ganon. So, ibig sabihin dito, dahil nga binasura, walang merito. Because it will only cause more delay doon sa determination ng pending petition doon sa Comelec ngayon about this what we call petition for disqualification ni Bongbong. Okay. Tama po bang sabihin, sir, na any more intervention o may mga hahabol pa dyan sa disqualification, hindi na i-entertainin, hindi na itatanggapin ng Comelec, ibabasura na lang yan, attorney? That's correct. Kasi discretion ng Comelec yan kung tatanggapin ka o hindi. At kailangan yan, meron kang legal grounds. Oo. Ikaw ba'y may personalidad? Aha. Ikaw ba'y mayroong legal interest na that would adversely be affected by the forthcoming decision? Oo. So kung wala ka niyan, natural talagang i-reject ka ng Comelec. Ganon din ang proseso. Oo. Sir, isa pa... It will only cause for delay. At wala namang kami rito, talagang outright babasura ng Comelec. Oo. Sir, itong nangyaring ito, puntos po ba ito for BBM or puntos versus BBM? Itong nangyaring itong pagbasura? Aba, hindi. Ito pabor kay Bongbong Marcos ito . Ibig sabihin, nababawasan yung mga nagrereklamo sa kanya. Ayun. Oo. At meron ng basihan ngayon, at least meron nag-initial na determination ngayon na hindi talaga kailangan, wala silang personalidad para i-question yan. Kasi kung matatandaan natin, Erwin, itong decision na ito, way back in pa ito yung kailan pa ito, 1997, 2001 sa Court of Appeals. And yet, ma-final na yung decision, bumayad daw si Bongbong dyan. Kaya lang, ang problema, ang kampo ni Bongbong ay hindi nila na-informahan yung trial court sa Quezon City. So, at any rate, alam mo, mayroong yung decision natin sa Husgado, mayroong time frame yan. Kailan i-implement mo sa loob ng 5 taon. Pagka lumampas yung 5 taon, ipa-revive mo yung judgment. At pero, in totality, it will not exceed 10 years. So kung bibilangin mo 10 taon na nakalipas, mahigit pa, prescribed na, wala na, paso na yung decision na yan. And besides, nakapagbayad na si Bongbong .
Oh. Kaya kailangan impormahan na lang yung husgado na sila ay nag-comply na doon sa final judgment ng Court of Appeals. So, pwede bang gamitin ni BBM na ebidensya yung kanyang resibo? Kasi sinasabi nga ni Attorney Theodore Te, wala sa lower court na nagbayad. Wala silang makitang resibo or what have you sa lower court. Kaya sinampakan nila yung kaso. Pwede bang gamitin ng kampo ni BBM naman yung resibo na ipinambayad nila or binayaran nila yung sinasabing buwis na yan, sir? Yes, oo. Definitely. In fact, pwede yan lumabas na nag-comply si Bongbong Marcos ng finality of decision in good faith, even without awaiting the rate of execution na para ma-implement yan ng trial court, kaya na sheriff, ay nagbayad na siya voluntarily. So, pabor sa kanya yon na siya ay nag-comply kaagad. Ang problema lang dito, hindi talaga nila na-impormahan yung husgado na sila ay nag-comply na. Pero pwedeng ihabol yan, yung resibo nga, pwedeng ibigay yan, di ba? Bilang ebidensya. Anytime, pwede impormahan ng court yan para malaman ng husgado na nag-comply na talaga sila in good faith. Alright. Well, Attorney Nelson Bora, sir, maraming salamat muli sa oras na batang-bata ka dito sa litrato mo, attorney. Parang parang graduate ka nung 1980s lang. Pero alam ko, kailan ka ba nag-attorney? Nung Marcelo, attorney ka na? Nung Marcialo ay kasalukuyan ako nag-aaral. Nag-aaral pa sa University of Manila. Tapos nag-graduate ako ng 1978. At sa awa ng Diyos ay pumasa ako kaagad. 1978. So 1978 ako pumasa ng bar exam. Kaya pala sinusundan ng mga yapak mo ng anak mo. Na makikita rin namin na isang araw ay magiging kasing tibay mo rin at kasing galing mo na abogado yung anak mo na si Attorney Borja din. Ano? Sige lang. At saka mas gwapo yata yung sa'yo ng 5 paligo. I-guide natin at mas ang guidance ko ay magiging professional at saka avoid corruption. Yun naman, di ganda. Maraming salamat po, Attorney Nelson Bora. Magandang umaga po sa inyo. Sige, Erwin, salamat din. Okay.